Disclaimer lang po, hindi po ako isang mekaniko. Ang video po nito ay para doon sa mga tao na mahilig mag-DIY o destroy it yourself. Tara, samahan niyo akong sirain ang motor ko. Good day sa inyong lahat. Andito naman tayo sa bagong DIY. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa spark plug cap. Ang nangyayari kasi sa spark plug cap ko ay tumatalon yung kuryente simula dito sa cap papunta dito sa head. Nangyayari yon kapag medyo basa siya. Kunwari, umuulan, ganyan. Tapos ang nangyayari sa kanya, habang ginagamit mo ay namamatay bigla yung makina. Kaya naging solusyon ko muna hanggat wala pang spark plug cap na bago, ay balutan mo muna ng electrical tape para walang tumalon na kuryente. Naghanap ako ng spark plug cap pero wala akong nakita. Ang nakita ko lang ay itong high tension wire na may spark plug cap na sa dulo, Splitfire. Nabili ko lang siya ng 150 pesos. Alam ko hindi to original dahil ang original na Splitfire medyo mataas ang presyo nun. Ngayon, subukan ko lang din dahil sabi nung sa review okay naman din daw yung performance nito. Nakalagay dito sa likod, fiber siya, tapos may nakabalot siya na parang wire din dun sa pinaka-fiber niya. Hindi ko kasi alam kung anong talagang tawag dito. Paki-comment nyo lang sa baba kung alam niyo yung tawag dito. Unlike dun sa stock natin na high tension wire, copper yung wire na nasa loob. Tapos eto, napansin ko lang din sa spark plug cap niya. Meron siyang silicone dun sa may dugtungan ng cap tsaka nung wire. Kaya tingin ko hindi papasukin ng tubig to. Tapos ito naman yung connector niya. Yan yung i-connect natin dun sa ignition coil natin. Yan ang laman niya. Fiber nga. Tapos meron siyang maliit na nakabalot na parang pinong wire na nakabalot dun sa pinaka-fiber niya. Parang medyo maliit siya kumpara talaga dun sa copper na ginagamit natin. Kaya malalaman natin kung okay ba yung kuryente nito. Meron lang din ako napansin dito sa Splitfire na nabili ko. Kasi kung makikita nyo dito sa harap, meron siyang US na flag. Tapos, sa likod naman, may nakalagay siya na USA. Pero, pagdating naman dito sa wire, ang nakalagay lang sa kanya is made in. What? Medyo nahiya yata silang ilagay kung saan to galing. Kasi, siguro nga dahil class A lang. Pero, okay na rin. Subukan na lang natin. Hey! Kinali ko sinundot ang kanyang eng.
ignition coil na stock, tsaka yung high tension wire. Yan. Pag kinumpara siya, masyado siyang mahaba kumpara dun sa stock. Ngayon, kung gusto nyo medyo kasing haba lang ng stock, pwede nyo naman putulin yan. Pero kasi mas gusto ko huwag nang putulin. Subukan ko na siya ng ganyan. Tapos, itong connector, dyan natin yan ilalagay. Puputol tayo dyan ng puputulin natin yung high tension wire ng original, tapos ikakabit natin yung bago natin na connector. Ayan, sinukat ko lang siya kung gaano kalalim para alam ko kung gaano kahaba yung ititira ko dun sa high tension wire. Ayan. Tapos puputulin lang natin para maikabit natin yung connector. At ito na nga ang ating spark plug cap na bago. At susubukan natin yan kung gagana. Pag gumana, okay. Pag hindi, bili ulit. At yan, gumana naman ang ating high tension wire. Ngayon, kung na-experience nyo rin yung katulad ng experience ko, pwede nyo subukan tong Splitfire o kaya bumili na lang kayo ng spark plug cap mismo. Pero mas maganda yung original para wala kayong maging problema. Ito, tingnan nyo lang din kung okay, kasi ito susubukan ko lang din to kung tatagal. Yun lang, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-like yung video at i-share sa iba. Maraming salamat!